Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good morning mga ka-YouTube. Nandito tayo ngayon sa isang farm na apple farm dito sa Ontario, Canada. Isa sa mga magandang gawin ngayong fall season kasi taglamig na. Kita nyo naman suot ko. Panglamig na, kaso maulan. Nagkataon lang yung pagpunta namin dito ngayong araw, maulan. Nandito tayo ngayon sa GC Apple Orchard para mag-pick ng apples. Isa sa magandang farm dito sa Ontario, Canada. Tara, samahan nyo kumakuha ng apples. Morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and in love. Good. Good morning, sun. Good. Good morning, sun. Kasama ko si Tita Edeline. Tita, taga saan ka sa ano? Sa Bicol. Sa Ganabwa, sa Bagasakan. Ilang taon ka na din sa Canada? 15 years. Wow. This is the first time na apple picking. In 15 years. Yeah! Oh my God, so excited. Look at Oh. this. Look at this. Wow. Ang dami, oh. Ay, kumusta kayo sa mga taga Nabwa? Nanay, mga kapatid ko, si Buboy, si Manay Ri, si Manoy to, Nanay Pining. Okay, kumusta ka mo ngamin? Kaso maulan ang pag-apple Maulan ang apple aming picking namin, no? apple picking, maulan. But it's okay, we are excited. Okay, enjoy. Good morning, light. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good morning, sun. Ang gaganda lang dito sa mga ka-YouTube dito sa farm na to, walang entrance fee. Yung mga lalagyan lang ng mga apples, tatanungin lang kayo dun sa entrance na kung magkano ang gusto nyo. Merong $30, $16.50 or more than pa. Tapos yun lang ang babayaran nyo. Pero hindi mo to kayang malibot siguro ang farm na to kasi ang lawak, lahat apples. Parang may nakita ko doon ng mga peach, pero hindi nila ata pinapagalaw kasi ibang farm na siguro yun. Tinanggal ko na yung mask ko. Pwede naman pala, hindi naman kasi wala nga, halos nagkataon lang na wala masyado nagpipik ngayon kasi dahil siguro sa panahon, and medyo malayo lang from downtown Toronto, let's say 35 minutes, mga ganon drive. So yun, mag-i-enjoy kayo dito na magpa-picture, mag-pick ng apples kagaya nito. Pilipinas 25 isa, pero matamis. Ang saya. I'm with my Tito Sergio from Mexico. You're enjoying, Tito, ah? Eh? You're enjoying? No. Why? Of Why? course, yeah. Because of
the weather, I The think, rain. right? No, but it's yeah, fine. Enjoy yeah, it. it's fine, but the weather is bad, right? Yeah. Oh. At isa pa pala, nakikita nyo, pagkatapos kong kagatin yung apple, tinatapon ko. Pag nag-apple picking, okay lang yun. Kasi ang rami. And isa pa, nagiging patabat nila to, sigurado. Pag nag-apple picking, ganun talaga. Kuha ka lang, eat na yan, kundi, tapon mo na. Ayan. Sarap mamitas. Daming hulog na apples. Sayang, pero ganyan talaga sa farm ng apples. Pag nahulog, siguro kinukuha niyo yung mga magaganda pa katulad nito. Katulad nito, oh, see, parang bagong hulog lang. So baka mamaya kukunin nila or what, di ko alam. Or pataba na lang talaga siya. Oh. Parang bayabas ang ang dahon niya. Lamig kasi. Magtatapos na kasi ang season nito. Magtataglamig na. So ang dami. Ito, maliit. Uy. Tamis. So, shout out nga pala dyan sa mga tropa natin dyan sa Pilipinas. Kasi kausap ko yung iba kagabi. Shout out daw. So, si Nico Jake Primavera. Shout out. Si Atuto Milgar Lumami. Shout out. Si Mikey na nasa barko. Ingat Noy. Ingat sa biyahe. Seaman. Si Kuya Milky. Tapos sa gabos ko pang barkada sa Pilipinas. Shout out. Alam ko medyo mahirap ngayon ang buhay natin. Hindi lang naman sa Pilipinas, kahit naman dito sa Canada dahil dito sa pinakakarap ng daigdig. Itong COVID-19 na to. Pwede talaga to. Kasi ang daming nawalan ng trabaho. Kahit dito sa Canada mahirap maghanap ng trabaho na full time. Katulad ko. Walang trabaho. Buraot. Anyway, stay safe lang po tayo palagi, Sa mga nakakapanood ng video na to, pa-like na lang, pa-subscribe na lang po ng Bicolanong Layas. Ilalagay ko dyan. Bicolanong Layas, yun. Maraming salamat. At sa susunod ulit na mga video. Marami pa, nagsisimula pala ako Kumbaga sa YouTube baby pa lang tong
baby pa lang tong channel natin. So, no? Maasim. So, thank you for watching. Bicolanong Layas po. Thank you.